Ladies and gentlemen, damas y caballeros, presentando Emmanuel Manny Rodriguez. Raymond Grande Caballo. Remark the Assassin Caballo kontra Emmanuel the Bullfighter Rodriguez. Kanino ka? Magandang araw mga pre. Mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Sa videong ito pag-usapan natin ang sorpresang laban ng ating undefeated na pambato na si Caballo kontra sa kilabot ng Puerto Rico. Pero bago yan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ng video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Matatandaang maglaban sana si Nonito Donaire kontra sa original na WBC Bantamweight Champion na si Nordin Oubaali. Kaso natamaan nga ito ng sakit na kumakalat ngayon kaya pinalitan ito ng iba. Kasado na sana ang labang Nonito the Flash Donaire kontra Emmanuel the Bullfighter Rodriguez na para sana sa WBC World Bantamweight title, habang si Remart Caballo naman ay undercard sana sa nasabing laban kontra sana niya si Josie Velasquez na taga Chile. Pero sa nakakalungkot na balita nga kahapon mga pre, ay natamaan din itong si Donaire sa nasabing kumakalat na sakit ngayon. Kaya ang nasabing sakit muna ang kinaharap at kinalaban niya ngayon. Habang nagdesisyon naman agad ang WBC na ipalit si Remart Caballo sa main event ng laban. Imbis na para sa full championship ang nakatakdang laban, ay binaba ito sa interim championship. Kasado na ang laban nila ngayong December 20, Manila time mga pre. Undefeated ang ating kababayang si Remart the Assassin Caballo na may record na 23 wins at 20 dito via knockout. 24 years old pa, may 5'6 na tangkad at under ng Sanman promotion. Huling laban noong December 14, 2019 nang pabagsakin niya sa kauna-unahang pagkakataon ang tigasin na Thai fighter na si Chaiwat Buatkratok na may record na 32 wins, only 2 defeat at panalo nga si Caballo dito via TKO at na-stretcher pa ang kalaban dahil sa lakas ng kamao nito. Habang ang makakalaban niya ngayon na kilabot ng Puerto Rico na si Emmanuel the Bullfighter Rodriguez ay may kartadang 19 wins, only 1 defeat at 12 dito via knockout, 28 years old at may 5'6 din na tangkad. Natalo ito sa kanyang huling laban, ang nag-iisang talo niya sa kanyang karera. Kontra niya dito si Naoya Inoue, ang The Monster ng Some flurry, and he's got him with Rodriguez. Here comes Inoue. Oh, he's got it to the... Oh, this is unbelievable from Inoue. Third time he's gone down. Marami ang nagsasabing hilaw pa daw itong si Caballo, na wala pa daw itong masyadong nakalaban na di kalibre, di gaya ni Rodriguez na subok na ang tibay dahil sa nakaharap na niya sina Jason Moloney at Naoya Inoue. At dati din itong IBF World Bantamweight Champion. Sa ating pambato naman ay ang masasabing highlights lang daw ng kanyang undefeated na record ay noong tinalo niya via unanimous decision ang dating top prospect at dating undefeated ng bansang Amerika na si Stephen Young. At pinatumba pa niya ito sa round 3. Sa laban din na ito, nakuha ni Caballo ang WBA Interim World Bantamweight title. Inamin din mismo ng kanyang promotion president na si Jim Claude Manangkil na mas magaling daw talaga itong si Rodriguez kontra kay Velasquez na siyang pinaghandaan sana nila sa undercard. Pero naniniwala silang destiny na daw ito ni Caballo na magiging star sa laban na to. Kayo mga pre, kakayanin na ba ng ating pambato na si The Assassin Caballo na manalo kontra sa kilabot na bullfighter ng bansang Puerto Rico? Comment your opinion mga pre. Palike naman ang video kung nagustuhan ninyo ito. Maraming salamat sa panonood mga pre. As always, amping firme.